Huwag kang papayag na ikaw na nga ang niloko, ikaw pa ang may kasalanan. Ikaw na nga itong nasaktan at sinaktan, ikaw pa itong igagaslight. Gawain niya ng mga narcissist, be. At hindi mo dapat tanggapin sa sarili mo na after all, ikaw pa pala ang may kasalanan. Wag ganon. Wag mong pabigatin ang iyong kalooban na parang feeling mo ikaw ang may kasalanan dahil niloko ka niya, dahil nag-cheat siya, o dahil may ginawa siyang kababalaghan. No, it's not your fault. Hindi ka perfect, yes. May mga pagkakamali ka, yes. May mga pagkukulang ka, yes. Pero hindi yun sapat na dahilan para lokohin ka, saktan ka, at i-betray ka. Do not ever be a victim of that guilt trip. Huwag mong hayaan na pabigatin ang iyong kalooban ng kahit na sino man, lalong-lalo na yung mga taong gumawa ng mali sa iyo. Because mahirap yung nasaktan ka na, tapos dadalhin mo pa yung guilt na yan sa puso mo. Bigat nun. Huwag ganun. Kapag kasalanan nila, kasalanan nila. Hindi yung kasalanan nila, tapos feeling mo ikaw pa rin ang may kasalanan. Huwag ganun. Huwag kang papabilog ng ulo. Nagpaloko ka na nga, magpapabilog ka pa ng ulo. Mas masakit daw pag babae ang gumante. Tangina, totoo yan. Alam mo yung nagkaroon ka ng kasalanan, tapos yung babae, binawian ka, ginantihan ka. Tangina, durog ang utak mo dyan. Alam nyo kung bakit? Dahil sa aming mga lalaki, likas sa amin yung ma-pride, mataas ang ego. Meron kaming paniniwala na pag ang babae, inibig kami, hindi na kami iiwan. Nagkamali ka, ginantihan ka. Hindi mo basta-basta matatanggap yan. Pangalawa, alam mo kung gaano siya magmahal. Kung paano kanya minahal, ay ibibigay niya din yan dun sa bago. Ang ina, yan ang sisira ng utak mo. Ganun talaga minsan eh. Makikita mo lang talagang tunay na halaga ng tao pag wala na sa mga palad mo. Mas lalo pa siguro kung makita mo na siya ay masaya na sa piling ng iba. Revenge will make it better.